this time, dalhan nyo kami dito ng Sexing Lola. Go! Sexing Lola, dalhin nyo dito. Sexing Lola, dali. Dali, Sexing Lola. Kailangan namin dito. Dali. Dalhin nyo dito, Sexing Lola. Dali, Sexing Lola. Dalhin nyo. Ha? Ito na yun. Bakas ka doon, diba? Daming po, hindi na nahiyan. Okay. So, ma'am, matanong ko lang po, ano pong pangalan? Cora. Ate Cora, alam nyo, hindi kayo pwedeng manalo. Alam nyo kung bakit? Bakit? Ang linaw ho nung sinabi ko, ang dami mong nakarinig. Magdala ho ng Sexing Lola. Hindi ho magpresenta. Nananahimik yung bata, hinila nyo. Hindi. Ang joke lang po yan, ma'am. Okay, so syempre, ma'am, dahil kayo po yung Sexing Lola daw. Hindi, Lola. Syempre, tatanggap po kayo sa amin ng Petrum para feeling wow, looking wow. Okay. So, ma'am, ano pong masasabi nyo dahil nagkaroon ng prize? Salamat. Happy birthday, Harvey. Ayan. Okay, so maraming salamat din po sa